kabsat. Bali tapos na po yung ginawa kong mini house. So yung ginamit ko pong materialis dito, karamihan ko pong ginamit dito ay kawayan, balat ng kawayan. So mayroon din po dito buho. So ito po yung pintuan. Yung ginamit ko po ditong materialis ay plastic po ng 1.5 na cup. Bali, hindi pa siya tapos. Wala pang dingding sa likod. Saka dito sa side. Gumawa din tayo ng bintana.